Hello guys, welcome back to my YouTube channel Malmis Vlog. Pasensya na kayo guys, ngayon pa tayo nakabalik sa ating channel kasi na-strike tayo guys. So ngayon magbabalik na si Malmis Vlog. Bago tayo magsimula sa ating video guys, mag-intro muna tayo. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel guys, mag-subscribe ka na para makita mo yung aking mga video. Tsaka don't forget to click the notification bell para updated ka sa aking video. At maraming salamat po sa inyong lahat, lalo na sa sumusuporta sa akin. Ayo. Tsaka punta tayong dagat mga guys. Okay, ito na guys, dito na tayo sa tabi ng dagat. Okay, maraming bangka dito guys. Sana all. Kung sinong gustong pumunta ng Pamilakan o Balikasag, pwede kayong pumunta dito guys, magbangka. Maraming bangka dito. Ganda ng view dito guys. Ito pala yung dive tour resort guys. Noon, ngayon good to dive na kasi na giabangan guys. Paano masabi? Ka bloater, may bloater dyan, di makita kasi may kahoy. Saka yung isa doon, yan, Big Run Resort. Okay, pasyal muna tayo dito guys, baka may mga isda dito, saka mga kinason, anong tawag dyan sa Tagalog. Nahirapan tayo sa kalisod guys. Okay, so madilim na guys kasi alas 6 na. Hanap tayo ng mga ano dito guys. Magandang view. Sa likod dyan guys ay Aluna Beach. Sa likod yan, malapit lang dito. Pag dito ka sa dagat lakad, pero kung doon ka sa daan malayo. Pero di na tayo pupunta ng Aluna guys kasi nakapasil man tayo doon. Dito lang tayo, maghanap tayo ng mga bat saka mga kinason. Iwan ko kung anong tawag dyan sa Tagalog. Maghanap lang tayo dito ng mga ito na guys, hanap tayo ng baka may isda dito guys. May starfish kayo, pwede mo ito makain. Starfish. Diyan na ingon guys. Kasag na guys, kasag. Tara, nilangoy, kusugan nilangoy guys. Guys, nintago guys, itong dakpon na nintago dyan niya. Tara, itong dakpon. Dito guys, dakpon na to guys. Dah, isa ha. Dara guys, itong dakpan ang kasag. Okay, pumaak, amigo lagi ta. Dapat bat guys, dah bat. Okay, libre na kilaw guys sa mahilig aning bat. Dara Watay plano manguhag isda guys. Tuwarda ni nagsuri-suri og nang himasa tani guys. Kay duol man tagdagat mong laag tani. Dapoy starfish color orange.
Nice kayo siya guys. Og shout out ko sa taga bukid diha nga wala pa kaligog dagat o dirag dagat ri. Oh. Kamong taga bukid dong na mo diri. Kay gahulat na ang dagat ninyo. Oh. Na. Oh. Nindot kayo liguan na rin mga idol. Naglisod na taghawid guys. Hindi po niyan ito makaon guys. Kaya isa rong buok ning kasag. At rin buhian guys. Buhian ka na mo. Kinire ito na doon bat. Dapoy one guys oh. Say tawag nila og singa na ano bang pangalan dito? Dunsol de guys. Dunsol pala ang pangalan dito. Yung mag ano ng lukot. Lukot. Ano ba ito? Oh, dapat kinason guys oh. Oh, ito na. Tamis og sabaw ni siya guys. Woo! Pasensya na guys kung nagbisaya Tagalog tayo ngayon. Kasi na hirapan ako sa kalisod talaga sa Tagalog. Oh, ito pa guys. Bat. Ibang klaseng bat naman to. Nawala guys. Pumunta sa ilalim. Oh, dapat tayo nakuha nga kinason guys. Anong pangalan ba dito? Hindi ko alam. Pero makain to guys. Alam ko makain to. Kasi nakakuha na yung papa ko dito. Pwede dito kainin ng hilaw. Maghanap pa tayo guys. Baka may makita pa tayong iba. Madagdag sa ating nakuha. Oh. Kung meron pa talaga akong kasama guys, pwede tayo mag ano dito sa ilalim mo. Maraming isda dito. Kasi naka ano na ako dati. Dito, nakapanguhan ako ng isda. Ya wala man tayong cameraman guys. Tayo lang nag ano dito. Ma-order nitong kuha taon guys, loyon kayo. Sa man guys nga wa man tay flashlight guys. Ato magibilin, wa man tay plano mano. Ug mano kog balik guys. Or mo pakiton sa mong kuha, pero di po kumingon nga daghan tag kuha. Shout out lang ko sa mahiligon aning bato, bat. Puiswake oh. Swake kini wa ko kaila ning sani, lami kayo na tamis ning sabaw. Kinakatilaw na ko ni guys. Pero kalimot lang kog saingan ani. Comment lang mo og insaingan ani guys. Na shout out ko sa mga taga bukid diha nga mahiligon og mga kinason. Mga seafoods. Og sa katong wa pa kaligog dagat. Panglaag na mo diri. Panglaw rin siya. Mga lods. Okay mga lods. Ulit na takay, gabi na. Mahadlok o wakwak. Charot. Bitaw ulit ang ta mga lods. Kay gabi na. Salamat sa inyong pagtanaw. Okay. Bye bye. I love you ninyong tanan.